MT.387 to. Ito yung buo. Yung kabuuan niya. 387.9 hektarya ng bundok. Kaya 387 siya. May 0.9 kaya lang hindi na namin sinama. Hahaba na ng gusto. Nagmumukhang FM. Ano po? Bahagi din siya ng 34,000 Talavera Watershed Forest Reserve. Diyos ko, ang haba pa nito. Bakit kasi inaway mo? Nagtatalo ka sa... Nagkukwento. Ang hirap, grabe. Pagod na pagod ako. Nakakapagod. Sobrang nakakapagod ngayon. Kasi medyo natagalan bago ako mag-akyat ulit. Yan sila nagpipicture. So yan. Asa kalahati na ba tayo, kuya? Kalahati naman. Kalahati pa rin ba to? Di na ba tayo? Wala pa ba? Charot. Malapit na tayo sa Malapit na. Konti na lang paghihirap natin. Medyo panatag na yung paglalakad namin. Pero minsan paasa din talaga itong bundok na to eh. Minsan mababa, mapatag. Minsan mataas. Nakakaloka. Matalahib siya. Ayan na po yung summit. Yan po yung may flag. Yun. Ito na kami. Lapit na. Uy! Okay. The summit. Yan siya. Yun. Yun. Ay, ayun na yung puno. So yan yung tinatawag nila na lover's tree. Yes. Here we go. The lover's tree. Lover's tree, sorry.
paglalakbay nyo? Okay lang. Okay lang. Gutom lang siya. Gutom na. Walang pagkain. Kaso nakakagutom. Pati hindi well-maintained yung Yung Aloha po. Hindi siya nililinis. Hindi makalinis sa tuwa. Ano yun Kuya, nag-hike siya. Pero pag may nakukuha, nakikita siya mga basura, dampot niya. Cleanliness is next to godliness. Tama ba yung sinabi ko? Tama ba yung sinabi ko? Uy, nauna tayo sa guide. Dami ilang kilo Responsible hikers. Yun. Ay, patata ang baon nila. No. Yan ang mga totoong hikers. Namumulot ng basura. Charot. Ay, salamat. Kakain na kami. Gutom na po kami. Lahat dito. Medyo 30 minutes pa yung tatahakin namin pababa. 20 po. Ay, 25 po pala. Social sila pero ugali nila Yan yun. Nakakabili ka ng Starbucks pero di mo kaya itapon sa garbage can. Patulong pa sila sa doktor. Patata kanina pa to Mauwi na sila yung kumakain to. Nakailan ka na ba? Kailan na? Kaanin na kami, kalating na yun Hindi yan yun. Hindi yan yung service natin. Paasa din yan. Feeling ko ito na yung service natin. Ayun siya na. Kaya na. I'm so surprised. Diba ako yung driver eh. Hindi kaya repeat Ito na po yung ating 4x4 car. Chihuahua yung driver. Sakit doon yung papalo sa'yo yung kauli-uli yan. Hello! May upload mo ba yan? Hindi pala pwede kong tumili. Yung iba dapat talaga din. Diyos ko po! Nakabukaka na ako dito. Ang saya. Wala pa pala? Ayan nga guys, hello, good evening. I just got home from our hike. So, ayan. To summarize the adventure that we had, it's so tiring, but yet it's so fulfilling. Kasi, lahat na yata ng karanasan sa hiking is naranasan ko na dito sa MT.387 or Batong Amat ang tinatawag nila. So, una, okay lang yung daan, smooth pa siya. Pero may mga obstacle doon na pataas, tas sobrang pababa.
buti na lang naglagay sila ng mga tali para may hawakan. And also, yung mga talahib na mga damo-damo na mga taas. And dito ko rin naranasan na sumakay sa 4x4 truck. Kasi sobrang lubak at sobrang daming bato. So, tsaka malayo din yung lalakarin if nalalakarin mo siya hanggang dun sa base na pinanggalingan namin. So, kailangan talaga namin mag-ride. Hindi doon pwede yung any kinds of na transportation, kundi yung 4x4 lang. So, yun. Anyway, masaya naman. And, ayun nga, sabi ko, fulfilling kasi eventually marirealize mo, wow, ang galing. Kasi, nakayanan ko, naakyat ko, nakababa ako, kahit sobrang hirap. So, ayun. Yun lang. So, thank you so much sa hiking squad. Sana maging miyembro na ako ng inyong family. Anyway, this is my second time na kasama sila sa pag-hike. Una yun sa Dingalan, Aurora. Then, pangalawa ito. So, okay naman yung experience. Happy naman. Makakapagod lang talaga. Siyempre, wala namang madali, di ba? Lahat naman pag nag-hike ka, nakakapagod. Lalo na kung bundok ang aakyatin mo. Diba? So, see you again next time, guys. Hope na marami pang hike na dumating. And thank you so much, guys, for watching. And please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. And sa mga nag-subscribe po, thank you so much. And hanggang dito na lang muna ang ating video. So, thank you. Bye! Pala, guys. Meron lang kaming napansin regarding sa pag-hike namin. Yung mga hikers po na nag-hike sa mga bundok natin, please lang po, wag nyo po itapon yung mga pinagkainan nyo doon sa gilid-gilid kasi nakakasama siya sa environment natin. So, pag nag-hike ka, may dala kang plastic, doon mo siya ilagay. So, dapat ganon. Kailangan responsible hikers tayo. Medyo disappointing din kasi yung falls, hindi siya masyadong naayos. Hindi na siya nalinis. Parang wala talagang naglilinis. Anyway, malamig yung tubig. Okay naman siya. Enjoyable naman. Basta happy kayo. Happy kayo yung magkakasama. Okay na yun lahat. So, yun lang. Pahabol lang to. Bye!